Thank you, Lord Jesus. Okay, 8.30 na. Ang gabi sa ating lahat, mga kapatid, ng Panginoong Diyos sa na ito. Nating tutuloy ang ating pag-aaral. At, uh, muli nating kasalamatan ng Panginoon sa kanyang kabutihan sa pamamagitan ng ating uh, pagpapakita ng interes na tumago. Okay, so, sa gabing ito, mga kapatid, ay uh, maximize natin ang time natin ang hinihintay natin ang mga ibang kapatid natin ay dumulog na tayo sa panalangin. ang kapatid po rin ang Panginoon. Okay, so nawa ay mabuti ang kalagayan nating lahat. at Tayo ay nananatili sa ating Panginoon, mga kapatid, sa kaluluban ng Diyos. Okay, so sa gabing ito, mga kapatid, tayo po'y manalangin. Lumapit tayo sa Panginoon, may tayo ng karagdagang gabay at pangunguna ng Diyos sapagkat tayo po ay walang magagawa sa ating mga sarili. Okay, so let us pray mga kapatid. May I invite you now and to come before the Lord. Purihin ka, Panginoon. maraming salamat, Panginoon, na dakila, mabuti at pagpala sinasamba ka namin, Panginoong Diyos, sa oras na ito. Lord, salamat sa pag-ibig mo, salamat sa biyaya mo, salamat sa habag mo, Panginoon, at awa mo sa amin. Thank you. At minsan pa, sa gabing ito, Panginoong Diyos, ay nagpapakumbaba kami sa iyo sapagkat wala po kaming magagawa sa amin mga sarili rumihiling kami na pangunguna mo ng gabay mo, Panginoon Diyos, at pag-iingat mo sa bawat isa sa amin, Lord, sa yung mga anak, Panginoon, na magkakaiba man ang aming mga pasyon, Panginoon. Naniniwala ko na kayo mo kaming pagkaisahin ng pag-iingat mo, biyaya mo, at pagkilos mo. Lord God. mo kami ng iyong banal na dugo, Panginoon, upang hindi makapanay ang gawa ng kaaway, maghari ang iyong liwanag sa amin. Pag-aaral, ang karunungan mo, ang kaalaman mo at kaunawaan, ang siya naming patuloy na dalangin na sumaaming lahat, Panginoon. Pagpalain mo po ang bawat isa, Panginoon na ikaw po ang nakakaalam na ay mga pangailangan. Hiling ko po, Panginoon, at dalangin na katagpuin mo po ang iyong mga anak, Panginoong Diyos. Habang kami po'y patuloy na nag-aaral at naglilingkod sa iyo, pakita mo po ang magagawa mo, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Lord, maraming salamat, Panginoong Diyos, sa gabing ito. Inaasahan namin, Panginoon, ang tagumpay na purihin ka o Diyos ang bahing Ito pong aming dalangin, Panginoon, sa makapangyarihang pangalan mo, Panginoong Isu Kristo. Amen. Praise God, the Lord. Nawan the King eternal, immortal, and the invisible, the only wise God, be honor and glory forever and ever. Amen. So, sa ating pong study and grow ay nasa pang 48 uh, session na tayo mga kapatid. Uh, Mahaba-haba na rin uh, dito sa ating uh, titles of God's people in the Bible. So pinag-aaralan natin yung mga title natin uh, upang magampanan natin ang ating mga function mga kapatid. Yan yung magpapadali sa atin na uh, magampanan yung ating uh, gampanin sa harapan ng Panginoon dahil unang-una hindi lamang tayo pinatawad at iniligtas ng Panginoon. Kung hindi, kanya tayo pinatawad at niligtas ay upang magampanan natin yung gusto niya, mga kapatid, bilang mga anak niya. At dito nga sa particular natin pinag-aaralan ay uh, nasa pangpitong title tayo na kung saan tayo po ay katawan ni Kristo kainawa ay uh, patuloy tayong mapaalalahanan dahil minsan ang kaaway ay maraming paalala sa atin. Ngunit, tanggapin natin ang totoo kung sino tayo sa harap ng Panginoon, mga kapatid, tayo po ay katawan ni Kristo. Kaya uh, tanggapin natin yan at paniwalaan, mga kapatid. Amen. So, ang teksto natin ay nasa 1 Corinthians. Chapter number 12. Okay, let me read in King James and also in Amplified Version. Okay, ganito po ang pagkakabasa mga kapatid. Now, ye, tumutukoy po sa pangkalahatan. Ye, kasi pag uh, singular lang isang tao, thou. ano. Pero pag ye, ay tumutukoy sa kabuuan. Okay, now ye are the body of Christ. Okay, so meron pong magandang balita kagad, no? Tayo ay katawan ni Kristo and members in particular. Mga kapatid, in Amplified Version, it says, Now you, collectively, are Christ's body. And individually, you are members of it. Okay, so, nasa malalim na uri tayo ng uh, titulo dito mga kapatid dahil tapos na natin pinag-aralan that once we are servants, friends, children, and also the bride of Christ, and now, mga kapatid, mismo na, katawan na tayo ni Kristo mga kapatid. Okay, each part severally and distinct each with his own place and function. Okay? So, yun po yung ating kailangang maunawaan. Okay? Iba-iba man tayo bilang katawan ni Kristo, meron tayong kanya-kanyang lugar at kanya-kanyang gampanin. Okay? So, last na ating pag-aaral, mga kapatid, ay napag-usapan natin yung teksto dito sa Ephesians chapter 4, verse 16. Okay? Sa NLT, sabi niya, para ma-refresh muna tayo bago tayo papasok sa panibagong talakayin. Eh. Sabi dito sa Ephesians 4.16, Under his direction, the whole body is fitted together perfectly. Okay? So, mga kapatid, ang maganda po ang pagkakalagay sa atin ng Panginoon sa... Niya. As each part does its own special work, it helps the other parts grow. Okay, yun yung pinag-aralan natin last session mga kapatid. So that the whole body is healthy and growing and full of love. So nung nakaraan ang pinag-aralan natin bilang katawan ni Kristo mga kapatid, kung gagampanan natin, yung mga kanya-kanya natin, iba't ibang gampanin. Mga kapatid, hindi lang mang tayo yung lalago, kundi lalago din yung ibang parte ng katawan na nakadugtong sa atin. Okay, pinag-uusapan po natin tayo na bilang katawan ni Kristo, excuse me po at medyo may sabit lang. Pinag-uusapan natin ang tayo na katawan ni Kristo na iba-ibang sangkap, iba-ibang gampanin, ngunit pinagsama-sama. Okay, ang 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 isang uh, mahalagang makikita natin dito, mga kapatid, hindi tayo nag-iisa sa katawan. Okay, ang maganda may nakadugtong. Okay, yun yung maganda. Kaya nga walang katawan na iisa eh. Isang sangkap, I mean ang katawan ay binubuo ng maraming sangkap. Okay? Kaya nga dito mga kapatid, sabi dito sa NLT version ng Ephesians chapter 4, paggagampanan natin yung ating mga gampanin, paggagawin mo yung part mo sa church, eh unang-una ikaw ay lalago. Pangalawa, mga kapatid, Okay. Paggagampanan mo yung gawain mo bilang sangkap, isa sa mga sangkap ng katawan ni Kristo, ay yung iba din ay lalago at makikinabang. Kaya nga, ang paglilingkod natin sa Diyos, nung mga bago pa tayo ay para lang sa sarili natin. Okay, pero ngayong lumalago na tayo, naglilingkod tayo sa Panginoon, hindi lang sa ating sarili, kundi pati sa mga kasama natin. Okay? Na matulungan natin po sila. Okay, pag pag uh, baby pa tayo, pag immature tayo, uh, pansinin niyo 'yung mga bata, kahit hindi sa kanila sa kanila. Okay, 'Yung isang malit namin dito, kahit hindi sa kanya, sa kanya. Ganun po ang ugali ng mga bata na nakafocus sa sarili, nakasentro sa sarili. Pero pag ikaw ay nagmamatured na, uh, lalo na pag ikaw ay magulang, may mga anak ka, most of the time, ang focus mo ay hindi na yung sarili mo. Iba na. Ganon din sa church, mga kapatid, bilang pamilya, bilang katawan ni Kristo, may nakadugtong sa atin eh. Okay? Yun yung kailangan nating maintindihan. Sa ayaw mo at sa gusto mo, once you you belong to the Church of Jesus Christ, you became part of the body, may nakadugtong sa'yo, mga kapatid. Ha? May nakadugtong sa atin. Kaya yun yung napag-aralan natin na kailangan natin gampanan. O nga naman, katulad nung, halimbawa na lang yung digestive system natin. Pag ginampanan niya yung trabaho niya, hindi lang siya yung makikinabang. Okay? The whole body will benefit, mga kapatid. Di ba? Pag uminom ka ng gamot, papasok yan sa bibig. Digestive. Ikakalat yan. Ikakalat yan sa buong katawan, mga kapatid. Kaya, ganun po ang epekto kapag ang isang sangkap ay gagawin niya yung part niya. Okay? Kaya, ituloy po natin yung paglilingkod natin sa Panginoon dahil hindi lang ikaw yung mag-benefit, kundi maging ang mga kasama natin sa katawan natin. Purihin ang Diyos. Kaya nga, kami po ay patuloy na nagpapaalala, kami po ay nag encourage na ginagawa namin yung magagawa namin. Dahil pag nagpagamit ka, ikaw ay makakatulong sa iba. Okay? Ang, ang ministeryo po natin karamihan, katulad ng pangangaral, yes, minsan nakakatulong din ito sa mga mangaral dahil kami yung unang mag-aral, mag-benefit kami. Pero kapag ginamit namin, ginampanan namin, yung gampanin namin, marami pong nakikinabang. Kaya nga ako po yung nagpapasalamat sa pastor ka hindi dahil pastor po ako, kundi tinuruan din po ako, may nagturo din po sa akin. Hindi po akong nagturo sa akin. Paano na lang kung hindi sila nagpagamit? Paano na lang pag nanatili sila sa kanilang kalagayan na at nagdamot sila sa kanilang sarili? Wala sana tayo mga kapatid. Kaya bilang katawan, napakahalaga po na gampanan po natin ang ating mga kanya-kanya at iba't ibang gampanin. Kaya sa church po ay mahalaga ka. Okay? Ha? ha? Mahalaga ka sa church. Dahil nakadugtong ka at sa isang nakadugtong ka sa isang part ng katawan at may nakadugtong din sa iyo. Okay, hindi po hiwa hiwa hiwalay. Hindi po chinap-chap ang katawan ni Kristo, mga kapatid. Pinagsama-sama niya po yan. Okay. So ngayong gabi, mga kapatid, dahil nakita na natin yung kahalagahan na pag ikaw pala ay nagpagamit, may lalago. Okay. Na, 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 na inikutan natin yan ng pagturo nung nagdaan, mga kapatid. At Hindi lang ikaw yung lumalago, lumalago din nakadugtong sa iyo. Ngayong gabi mga kapatid, patungkol pa rin sa katawan, ito ay binabanggi dito sa 1 Corinthians chapter 12 verse 26. Okay. So mga kapatid, huwag niyo muna akong iwanan na Initiyak ko mayroon tayong mapupulot dito sa tulong ng Panginoong Diyos. Okay? Praise God. Malamig na kaya ano? Medyo ano tayo? 1 Corinthians chapter 12. Ito na pang ating talakayin sa gabing ito. 1 Corinthians 12, verse 26. Okay. If one member suffers, all suffer together. Okay. If one member is honored, all rejoice together. Now, all of you together are Christ's body. and each one of you is a separate and necessary part of it. Ngayong gabi mga kapatid, ang titignan natin yung negative side kasi kanina sa positive side na pinag-aralan natin noon, pag magpagamit ka, sabi kanina sa Ephesians 4.16 sa NLT version, it helps the other parts grow. Okay. Ngunit, ngayong gabi, mga kapatid, sabi dito, if one member suffer, all suffer together. Okay, kaya sa gabing ito mga kapatid, kailangan po nating proteksyonan yung iba. Okay? Let us protect others not to suffer because of us. Okay? Kasi sabi, eh, if one member suffer, maapektuhan po eh. Yung iba lalo na yung pinakamalapit sa'yo. Kanwari, pag pag na-impeksyon, kanwari dito, na-impeksyon, na, na maga, hindi lang ikaw yung mag-suffer nga naman, nararamdaman ng buong katawan yung sakit, tapos yung impeksyon niya, di ba gumagapang? Yung pinakamalapit doon sa infected, mga kapatid. So sana medyo bagit natin ito, ano, mga kapatid. No? Kaya ang goal natin, bilang matured na mananampalataya, let us not make others suffer because of us. Okay, mga kapatid? Okay, pag nagkakaroon ng problema, minsan kasi hindi mo maiwasan talaga yan. Pero ang mahirap, nagkakaproblema yung iba dahil sa atin o sa iyo. Yun nga Dahil ang problema po ay natural yan, dadaan yan sa, sa nature, sa may mga buhay, sa lahat ng nilalang lalong-lalo na po sa ating mga tao. Pero bilang mga Kristiyano, ang pangit naman, di ba, tayo ngay nananalangin, tayo nga ay dumudulog sa Panginoon para sa iba, ang pangit naman na mamumroblema sila, magsuffer sila dahil sa atin. Uh, because if one member suffer, <laughs> all suffers together. Okay? Uh, kalimitan na papag-aralan natin ito. Ah, uh, generally at mabilisan. Pero ngayong gabi, mga kapatid, ay ipapaunawa natin na maging maingat din po tayo. Merong ang binabanggit ng Panginoon patungkol dito na kailangan talaga tayong mag-mature. Okay? Na masakit nga eh. Sabi niya nga eh, pag pinalakad ka ng one mile, gawin mong dalawa. Oh, mga kapatid. Pag ninakawan ka, sabi niya, wag mo, oh, Naalala niyo sabi ng Panginoon? Ah, imbis na i-complain mo siya, sabi niya, dagdagan mo pa. Okay, lalo na akong kapatid sa Panginoon, mga kapatid. Kaya nga ako, kilala niyo ako dito sa Santa Cruz. Ini-enjoy ko na ah, kung anong meron tayo, mga taga Santa Cruz, ang talagang ano, nag-i-enjoy sa kung anong meron tayo doon, mga kapatid. Dahil tayo ay katawan ni Kristo dito. Pero sa pangkalhatan, bilang mananampalataya, mga kapatid, uh, ang pangit na tayo yung dahilan para magkasakit yung ibang part na wala sanang sakit. <laughs> okay, mga kapatid? Imbis, wala sana siyang nararamdaman. Imbis, wala sana siyang karamdaman. Pero dahil sa ating kapabayaan nagsasuffer yung iba. O okay, kaya bilang church ngayon mga kapatid, hindi na lang tayo nag-iingat para sa sarili natin. Yeah. Ang isang pinagiingatan natin dito ay hindi tayo yung pagmumulan bilang katawan ng ano, infection <laughs> na magiging... Uh, komplikasyon <laughs> ng buong katawan mga kapatid uh, dahil may mga part sa katawan na pag pwedeng mawala may mga part no mga appendicitis tanggalin yung isang kidney pero may part sa katawan pag nagsuffer lahat mga kapatid mamamatay kaya, meron tayong mga parts sa katawan na kailangan nating ingatan at alagaan. Okay, dahil pag sila yung nagsuffer, mga kapatid, lantang gulay na tayo. Okay, kaya, nawa makita natin ito dahil hindi lang Isang church ang tinuruan na tayo ay katawan. Okay? Sa Romans, nababanggit din niya. Sa Corinthian. So, ganoon din tayo sa panahon natin ngayon. Na tayo ay bilang katawan, mga kapatid. Amen. Pag ginawa daw natin yung function natin, may lalago na nakadugtong sa atin. Now, kung mag, tayo ay magpabaya bilang mananampalataya, mag-suffer yung nakadugtong sa atin. Okay, kaya ngayong gabi, mga kapatid, ang gusto ng Panginoon ay huwag tayong maging mapagpabayang kristyano. Okay? Tayo po'y mananalangin pa rin. Tuloy natin yung araw-araw dito sa kapilya, mga kapatid. Ha? Tuloy natin yan. And then, siguro, next year, Maluwag na magkakaroon na tayo ng prayer meeting. Huwag tayong magpabaya dahil may nakadugtong sa atin. Okay? Ah, bilang part ng katawan may nakadugtong sa atin. Mag-aral tayo ang salita ng Panginoon. Okay, i-absorb natin ang mensahe ng Panginoon. Magpalago tayo para yung nakadugtong sa atin ay mga kapatid, makinabang. Okay? Maging responsable po tayong mga mananampalataya. Kaya nga sabi ko eh, halimbawa sa church, oh, kung karamihan ay gumagawa, ba? Diba? kung karamihan ay gumagawa, pag merong isa doon na hindi gumagawa, pag nakita niya sa sarili niya, tika lang, tika lang, sabi niya, ba't parang ako lang ang hindi, ano, hindi gumagalaw, mahihikayat natin sila. Kaysa, tayo yung dahilan na mahikayat natin yung mga gumagawa na wag na gumawa. Kaya nga, maging responsable po tayong katawan ni Kristo. Halimbawa, sa pagpupuri. Hmm. Kung 99% ng tao sa church nagpupuri, yung isa doon ay think madadala eh. Madadala yung isa doon dahil mapapansin niya, sabi niya, ka ako lang ang hindi gumagalaw dito. Ako lang ang hindi nagpupuri. pati sa pagbibigay. Alimbawa, kung, kung, lahat talaga ay nakakaunawa, mga kapatid, sa pagbibigay, yung mga hindi nagbibigay, mahihikayat dahil makikita nila nako. Ah, ako lang ang hindi po tumatayong nagbibigay. Okay, sa mas marami yung hindi gumagawa na nahihikayat natin yung iba na makapag-isip sila na at ah, pwede siguro hindi magpuri kasi karamihan naman sa amin ay eh, hindi nagpupuri. Ah, Karamihan naman ay eh, hindi nagbibigay. Karamihan naman ay hindi na nananalangin. Siguro okay na. Kaya nga kung magiging responsable tayong mananampalataya, sa church po kasi ay may panahon ng panalangin. Ay ang ganda ng church, mga kapatid. Sa church kasi may panahon ng pag-aalay. ba? Diba? Merong panahon ng pakikinig at pag-aaral. May panahon ng pagyakap sa presensya ng Panginoon. E eh kung magiging matured tayong mananampalataya bilang katawan ni Kristo at gagampanan nga natin na, at hindi tayo magpabaya bilang katawan, madadala natin eh. Yung iba. ah, May encourage natin yung iba, mga kapatid. Hmm? Okay? Lalo na yung matatagal na ko, tinitingnan po tayo ng mga baguhan. Tinitingnan tayo kasi wala silang basihan eh. It's not their peers. Kung hindi yung mga nauna, tignan ko nga kung paano man nalangin, eh, pabaya tayong kristyano the body that is connected to us, the other part pala, that is connected to us, sabi niya, ganito palang manalangin. Naka-relax, ah, naka, naka relax, mga kabadid, Naka. So, kagayahin nila. Okay? But, kung makita nilang responsible na kristyano tayo at ginagampanan na natin trabaho natin, natututo tayo, lalo na kung matured tayong mananampalataya, And then yung nakadugtong sa atin, observan tayo. Meron tayong teksto dito, mga kapatid. Tingnan ninyo ha. Kasi, sa church, okay, sabi ko, ang pinaka-special na mga members sa church ay yung mga bata. I love children dahil ang kanilang pagkakamali is because of their innocence. Okay, pag yung people, mga tatay, mga nanay, nakagawa ng palpak, dumaan yan sa isipan pero 'yung mga bata, mga kapatid, naiintindihan natin sila. The kingdom of God is para sa kanila, mga kapatid. Okay? Bukod sa mga bata na special, ikaw, ikaw. Makinig kang maigi. Ang pinakamahalagang part sa church para sa iyo ay walang iba kung hindi iyong pamilya mo. Okay, kaya wag nating sabihin, ay, yeah. hindi tayo maging responsabling mananampalataya. May pamilya ka sa church, looking up to you, lalo na kung ikaw po ay magulang. Pero sabi ko nga, sa katawan ni Kristo, may nakadugtong sa atin. Sa'yo, ang pinaka nakadugtong sa'yo, kahit wala nang na Church days eh, kahit walang schedule ng church, nakadugtong pa sila sa bahay natin. Mga kapatid, kaya pag naging irresponsible part of the body of Christ tayo, isipin mo na lang may nakadugtong sa yung pamilya mo. And and if one body suffers, all suffers. Okay mga kapatid, wala namang masaya sa amin eh. Walang masaya sa atin pag may nagkakaproblema ang kapatiran. Okay? Bahala ka dyan. Ha? Matigas ang ulo mo. Wala pong gano'n. Makikiiyak tayo. Nagkikipray tayo. Mga kapatid. Kaya nga, nababawasan yung mga gano'n kung magiging responsible na manampalataya tayo as katawan ni Kristo, mga kapatid. Well, dito mga kapatid, meron akong babasahin dito. Kaya ngayon, lalo na kung magulang tayo, ano? Mag-ingat po tayo. Magbantay tayo at maging responsable po tayong mananampalataya. Okay, But, pansinin niyo itong babasahin ko. Sa 2 Timothy chapter number one. Okay, 2 Timothy chapter number 1 verse 5. Okay? 2 <clears throat> Timothy chapter 1 verse 5 says, "When I call to remembrance," sabi ni Paul, "the genuine faith that is in you." Ako naaalala ko yung tunay mong pananampalataya na nasa iyo, sabi niya kay Timothy. Pansinin niyo ito mga kapatid ha? Ah. Which dwelt first in your grandmother? Lois, Lois and your mother Eunice. And I am persuaded is in you also. Sabi niya mga kapatid, yung pananampalataya mo na nakikita ko ngayon na totoo, sabi ni Pablo, kay Timothy. Tingnan ninyo mga kapatid. Ay nagmula lamang sa mga responsible part ng katawan ni Kristo mula sa kanyang lola. Sa kanyang ina hanggang napunta sa kanya. Okay mga kapatid, kaya kapag magulang tayo hindi yung magulang na hindi may isa na, parents mga kapatid okay huh? you are parent lalo-lalo na mga kapatid kung marami tayo pong anak okay hindi po nila mamanahin yung pananampalataya ng kapitbahay that's why we need to be a responsible yung bang karapat dapat gayahin ng mga anak natin? Okay? Ah, dahil wala po silang ibang pagkukupyahan ng mga anak ninyo, mga anak natin. Kung hindi tayo dahil sa church, paminsan-minsan lang sila sa church eh. Wag, wag niyong sasabihin, ay gagayahin nila si pastor magpray. Ilang beses ba nila nakikita si pastor magpray sa isang buong linggo? Mga kapatid, hindi naman lagi. Pero kayo sa bahay ninyo, lagi kayong magkakasama. Di ba? Pag nagsimba kayo, magkakasama pa rin kayo sa simbahan. Okay? Kaya nga, no wonder why mamanahin talaga ng nanay ni Timothy sa lola niya, yung pananampalataya ng nanay niya, at mamanahin din ni Timothy yun dahil yun yung pattern nila eh. Okay, the perfect paradigm na kukopiyahin ng ating mga anak, mga kapatid, ay wala pong iba kung hindi po tayo. Kaya, wag mo namang sabihin na, eh, hey, young people pa lang ako, hindi para sa akin ito. Hindi, young people pa lang tayo sanayin na natin na maging responsible pero dahil pupunta po kayo doon eh. Okay? Unless na ayaw mo mag <laughs> okay, ha? Ah? Pupunta tayo doon. At kung ipapraktis mo pa lang yun, kapag ikaw ay may asawa at anak na, may mahihirapan ka na dahil ang Bible nga ay nagsasabi, Remember now thy creator in the days of thy youth. Kaya tanungin nyo yung mga mag-asawa ng na-convert, nahihirapan sila eh. Pero kung youth ka pa lang, na-convert ka na, tapos doon ka na nakapag-asawa, medyo madali. Hindi ko naman sinasabing madali po, ano? Medyo lang, dahil wala na pong madali ngayon. Hmm. Pero mahirap, pag dati kayong hindi manampalataya, mag-asawa kayo, Lalo pag ikaw pa lang na naglilingkod sa Panginoon, lalong mahirap yon, Okay? Sabayin na natin, mag-asawa, uh, matanda na, na convert, minsan nga, nahirapan pa rin sila sa kanilang mga anak. Okay? Kaya napakahalaga po uh, na maging responsableng mananampalataya. Okay? Kaya sana, Bilang katawan ni Kristo sa church, mga magulang, katawan din po kayo ni Kristo sa bahay ninyo. <laughs> Dahil doon kayo mas matagal magkakasama ng iyong mga kapamilya. Sa bahay po, mga kapatid. Ah, sip, sa bahay sa mga magulang. Okay? So sa church, ah, sana hindi lang tayo doon sumasamba. Hindi lamang tayo doon. Minsan nga, ito na ang sinasabi ko eh. Kung sa church hindi natin mapraktis yung pananalangin, lugar ng pananalangin, pagsamba, pakikinig, pag-aaral, pagbibigay, mga kapatid, kung doon sa lugar na yun ay ginagawa, normal, mas mahirap gawin yun sa bahay. O, wag mo namang sabihin na pastor ah, Huwag mo ako i-judge dahil sa church hindi ako nagpipray pero sa bahay namin <laughs> nagpipray ako. Parang, sigi ah, sige na nga, pagbigyan. Okay. Huwag mo naman ako i-judge pastor na sa church porkit hindi ako pumapalakpak. Sa bahay namin, palakpak ako ng palakpak. Ate ah, ka lang, parang may problema na pag gano'n <laughs> na meron na yatang mali, mga kapatid. No? So kailangan, ano, mas mas magandang sumamba pagkasama mo yung mga kapwa mo sumasamba. Masarap manalangin pag ang kasama mo yung mga kapwa mo na mananalangin, mananalangin, mga kapatid. Okay? Kaya, pero huwag lamang sana doon. Okay? Dahil katawan pa rin tayo ni Kristo kahit saan. Lalong-lalo na nga sabi ko, kung ikaw ay may pamilya, may mga anak ka dahil, mamanahin nila sa iyo eh, yung pananampalataya mo. Kaya nga, uh, we're talking about the negative side, mga kapatid, sa katawan ni Kristo, dahil on the positive side, when you do your part, some parts na connected sa iyo, sa katawan ni Kristo, ay lalago. On the negative side, mga kapatid, ayan, mag-suffer yung nakakonek sa atin if we become a irresponsible part of Christ's body. Kaya pag marinig ng anak ninyo, hey, mamati ka, takini pastor. Pag narinig yan ng anak ninyo, nako, tapos na tayo, mga kapatid. Tapos, ikaw ngayon, nahihirapan ka nang bangunin sila ng umaga ng Sunday. Ayawan ko ba, pastor? Ang hirap nilang bumangon ng umaga, ginigising ko, hindi nila. Oh, pero naririnig nila sa atin, Because one body ay on one part, may nagsasuffer na nakadugtong sa iyo. At ang nakakalungkot nga, yung pamilya mo pa ang totoong nakadugtong sa atin, mga kapatid. E kaya pag narinig, oh, huwag kayo maniwala dyan. Sabi lang niya, ano yan? Para meron siyang ipangaral. Oh, nako mga kapatid, patay na. Dahil sabi mo, narinig ng anak mo, Nako, sabi ni tatay ko, huwag daw maniwala. Sabi niya lang yan. Nako, wala na. Imbis ikaw lang sana yung mag-suffer, nasa isip mo lang, sana, hmm, hindi ako naniniwala. E narinig niya ngayon. Sinabi mo, maniwala ka dyan. Maniwala ka dyan. Hmm. Hmm. Hindi lang ikaw yung mag-suffer. Pati yung mga nakadugtong sa'yo. Eh, paano pag sinabi niya sa mga kapatid pa niya? Eh, sabi ni daddy, huwag daw maniwala. Ay, ganun ba? O sige, dito na lang tayo. Nako, mga kapatid. Tingnan niyo yung epekto po. Pero pag maganda, tingnan niyo yung nangyari, katulad sa uh, sa 2 Timothy chapter 1, verse 5. Tingnan ha? yung maganda, yung tunay na pananampalatay ng lola ni Timothy, Louis, ay eh, na-observe nakadugtong sa kanya yung anak niya na si Eunice, na-observe niya. At itong si Eunice may anak na Timothy, na-observe din ni Timothy. At minana niya. imin mean, Kaya nga, parang awa natin. Parang awa nyo na. Pamanahin natin ang ating mga, manak, mga anak ng totoong pananampalatay na karapat-dapat gayahin. Okay? Ah, hindi yung malamig na pagsamba. Nako mga kapatid, malamig na yung pagsamba nila. Okay? Natutulog kayo sa church, wala na. Sabi si daddy ko, hindi na nun, hindi nakikinig. wala na. Wala din. Pero mga kapatid, tignan ninyo, may mga tatay tayo at mga nanay na very firm, mga kapatid. Tingnan ninyo. O dito sa church natin, alam nyo dyan, church natin, alam nyo. Pag active yung nanay at tatay, oh, tingnan nyo yung mga anak nila ngayon, involved na. Tignan ninyo. Dati, oh, Billy, nandyan ka pa ba, Billy? Dati yan, sila Billy, sila Rubik, tatamad-tamad yan eh. Pero aktibo oh, si tatay niya. Oh, siga yung tatay niya eh, pero active sa church eh. Oh, tingnan ninyo ang epekto mga kapatid. Nadadala. Ay, nag-like si, ano, oh, Brother Rowley. Eh. Yun ang epekto. Mga kapatid. Okay? Kaya nga dito sa amin, ha, hindi kami nag-uusap ng negat... Dito, anak ko, mga kapatid, nakakaintindi na ito. Oh. Ayaw ko dito sa pinag-uusapan ang problema ng church. Ayaw ko. Ayaw ko na lang silang makarinig. Pero, ayaw ko na magmula sa akin. Naintindihan nyo ba yan? Kinag-aaralan natin. If one body suffer someone will suffer also because nakakonekta tayo bilang katawan ni Kristo eh. Okay, mga kapatid? Ala, dito sa amin, hindi po pwede. Lalo na pinag-uusapan, mga ibang mga ngaral, mga ibang tao, hindi, hindi pwede dito yun. Hindi pwede yun, mga kapatid. Pinapablock. Talagang block na yun. Ah, pagpag-usapan. Sana yun na kami dito. Dahil ginagawa namin. Ayon namin pag-usapan may tamang lugar. At kung meron mang dapat makarinig, yung mga matured, wag yung mga bata, mga kapatid. I pray, mga kapatid, wag sanang naririnig ng mga bata. Ha? Ay, pangit sa gawain, ang boring, naririnig ng mga bata. Mga kapatid, someone will suffer. No wonder why, mas enjoy na sila, nag-enjoy na sila sa labas mga kapatid. Ha? Dapat i-encourage natin yung mga bata lalo. Paano? Anong gagawin ko, Pastor? Paano ako makakunik sa mga bata? Simple lang. Be responsible believer. Oh. Eh, pag nakita, pag nakita ng anak mo na masunurin ka kay Pastor, masunurin ka sa gawain, sa takbo ng gawain at kalooban ng Panginoon, nakikita ka ng anak mo, hindi mahirapan niyang anak mo na kausapin tungkol sa paglilingkod sa Panginoon. Hmm. Hindi mahirap kausapin. Okay? Kaya nga kung magiging responsable tayong mananampalataya, oh, mga kapatid, magiging responsable din yung mga nakadugtong sa atin. Nang primarily ang nakadugtong sa atin ay pamilya natin. Mga kapatid. Okay? Ha? But, if we do damage, yung nakadugtong sa atin, ito, meron din nangyayari dito, mga kapatid. Meron din nangyayari dito. Sama-sama din sila together. May sakit spiritually. Why? Kasi sila yung nauna, sila yung tinitignan. That's what I'm talking about when one part suffers sa katawan. Kahit gustuhin mo man at ayaw mo, may apektadong nakadugtong sa iyo. At ang pinaka nakakalungkot sa lahat ng nakadugtong sa atin, kung gagawa tayo ng damage ay walang iba po kung hindi ang ating mga pamilya. Mga kapatid. So tulungan natin ang ating mga anak. Tulungan natin ang pamilya natin. Sila yung pinaka uh, malapit na, kanwari kung ikaw ay isang part ni Kristo, sila yung pinaka nakadugtong sa'yo eh. <laughs> mga kapatid. Sila eh. Ha? Ay hindi mo pwedeng sabihin. Ha, oh. Makinig kayo pag nagtuturo si pastor, pero ikaw, mga kapatid, hindi ka nakikinig. Nakapikit ka doon. Masyado mong ninanamnam ang mensahe, mga kapatid. Ha? Sobrang pagnanamnam mo, hindi ka lang nakapikit. Gumangangang. <laughs> Nakangangak ka na. <laughs> ha? Ha? Kaya kahit anong sabihin mo sa anak mo, wala na. Ay paluwin mo pa yan, kahit dibitin mo pa yan, kung ikaw mismo na nakakaunawa ay na, hindi natin pinapahalagahan yung dapat pahalagahan, naniniwala ako, yung mga anak natin, iba na rin ang kanilang pahalagahan kaysa sa dapat pahalagahan. Okay, kaya kapatid, po'y maging responsable mga mananampalataya. Sabi nga ni Pablo tingnan ninyo. Ito yung tema natin eh ngayong taon. Sabi ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 9 verse 22, "To the weak became I as weak, that I might gain the weak. I am made all things to all men that I might by all means" save some. Kung matured tayo mga kapatid, ganun yung kaisipan natin. Okay. Yung nakadugtong sa atin, maligtas. Ay ah, hindi yung noon, meron tayong mga ganitong narinig eh. Ah, di kung matisod ka, di matisod ka, pupunta ka sa empyerno. Narinig po yan noon bala ka. Di ikaw naman ang pupunta sa impyerno. Sana eh, huwag na marinig ngayon yan. Hindi po bagay sa atin na mananampalataya na o oh, ano, matitisod ka sa akin, hindi pupunta ka sa impyerno. Hindi ganon. That's not uh, a, uh, ano, a statement of a responsible Christian, mga kapatid. <laughs> hindi ganon. ah huh? Sabi ni Paul, to the weak became i as weak mag adjust ako sabi ni Paul bakit para maligtas din sila okay by all means save some Yun, yung yung term doon sa by all means is sacrifice i would rather sacrifice para maligtas yung iba mga kapatid Uh, sabi nga dito sa 1 Corinthians chapter 8, ito medyo mabigat ito mga kapatid. 1 Corinthians chapter 8 verse 12. Okay? And when you sin against your brethren in this way, wounding and damaging their weak conscience, here now, you sin against Christ. Hmm. Isipin nyo itong maigi mga kapatid. Eh, hindi naman ako lumalaban kay Lord. Hindi ko naman kalaban si Lord eh. Si sister naman yung kalaban ko at si brother yung kalaban ko. But if you wound, suffer. Yung sinasabi ni Paul kanina, if one member suffer other parts will suffer. Sabi ni Paul ulit dito mga kapatid, if if we wound or damage their weak conscience, mga kapatid, you sin not to the person, not to the person, you sin against Jesus Christ. Okay. Oh. Kaya, pag may mga bago, mga kapatid, may mga may, may mga bisita, nag -a adjust po tayo. Pag mayroong mga new convert, mga kapatid, please lang haba-habaan natin yung uh, yung ating pasensya sa mga new convert, mga kapatid, ano? Ha? Ah? Mahaba ang pasensya natin sa kanila. Hmm. Okay? Okay. Because when we damage or wound their weak conscience, uh, you, indeed, you, you sin against them, first and foremost. But worse, na nagawa mong kasalanan na hindi lang inasaktan mo siya dahil lang totoo si Kristo pala mga kapatid ang ating Nagagawa. Kaya nga sa church, mga kapatid, napakalagang maging responsabling mananampalataya. Okay? When we damage our brother, 1 Corinthians 8.12, when we wound their weak conscience, again, mga kapatid, ang iniisip mo, siya lang, nasaktan mo. Mahala ka dyan. Please, ikaw lang. tayo lang ako may kasalanan. Yun ang sabi mo. Pero ngayon, mga kapatid, napakalina. We sin against Christ. Because the church is the body of Jesus Christ. Naalala niyo si Paul, mga kapatid, nung pinipersecute niya yung Church. Si Saul pala, si Saul, tama? Hindi pa siya converted, kinapatay niya, sinusupil niya, hinuhuli niya. Anong sabi ni Jesus Christ? Acts chapter 9, Saul, Saul, why hast thou persecuted me? Bakit mo ako pinag-uusig, Paul? Ang sabi ni Lord. Oh. Dahil akala natin, pag kinakalaban natin yung church, hindi naman si Lord yung kalaban ko eh. Hindi naman si Lord yung sinasaktan ko eh. Dito, tinuruan tayo ni Lord, mga kapatid. Sa Book of Acts, sabi niya, Paul, hindi mo inuusig yung church, eh, sabi niya. Ako yung inuusig mo. Why? Simply because the church is the body of Jesus Christ. Kaya, kung merong pinakamahalaga sa Panginoon, mga kapatid. Kaya nga, ang ganda sa Diyos eh, palalim ng palalim ang relasyon eh. Okay, napag-aralan natin. We are talking about the titles, uh, mga kapatid, of God's people in the Bible. Na, na noong mga bago pa tayo, servants. Palalim ng palalim eh. Paganda ng paganda yung relasyon ni eh. Servant and then, we became friends. At uh, dahil yung friends, sabi ni Lord, may alam na hindi alam ng mga servant. And then we became children when we received the Holy Spirit. We became children. Tingnan nyo, palalim ng palalim. And then, mga kapatid, we're also called the bride of Christ. And now, mga kapatid, sa ating pag-aaral, tayo po mismo na yung katawan ni Kristo. Merong progressive, mga kapatid, na talagang relasyon. Kaya nga, napakagandang maglingkod sa Diyos eh. Hindi lang distansya na hindi lang yung may distansya tayo. Ang gusto ng Diyos ay palapit tayo ng palapit. Grabe itong Diyos natin sa ating mga tao, mga kapatid. Sobra po kabutihan ng Panginoon. Okay? Yung relasyon niya sa tao, gusto niya talagang malalim, mga kapatid. Amen. Kaya nga, mga kapatid, tulungan tayo ng Panginoon. Okay? Dito sa pagtatapos, mayroong isang pangyayari dito sa Bible. Mga kapatid, mayroong uh, very, uh, uh, sabihin na natin, very known na nangyari sa Bible. Dito po sa uh, Book of Acts of the Apostles, Chapter 2. Okay? Lahat po ng reliyon, alam na alam po ito. Doon po nangyari yung outpouring of the Holy Ghost sa upper room. Okay? Doon nagsimula na mangaral si Pedro sa Jerusalem. Sabi niya, kakalat pa yan. Doon niya ipinangaral nung siya ng Espiritu Santo. Kaya nga hindi mali ang bautismo sa pangalan ni Jesus. Dahil nung pinangaral niya na ang bautismo sa pangalan ni Jesus ay puspos siya ng Holy Ghost, mga kapatid. So kilalang kilala yan na Mayroong bumabawang apoy sa kanila. Alam niyan ng lahat ng relihiyon mga kapatid. Pero, ang hindi natin nabibigyan ng pansin is prior to that great revival na nangyari. Okay? Dahil doon sa chapter 1, mga kapatid, ng Book of Acts, magsimula sa verse ano? Verse 12. Okay, basahin ko na lang siguro may time pa naman tayo. In the book of Acts chapter 1 verse 12, talon talon na na natin, no? For the sake of time. Then returned they unto Jerusalem from the mount called Olivet, or Mount of Olives, mga kapatid, which is from Jerusalem, a Sabbath day's journey. And when they were come in, they went up into an upper room, where abode both Peter, James, John, Andrew, Philip, Thomas, Bartholomew, and Matthew, James, the son of Alphaeus, and Simon Zelots, and Judas, the brother of James. Pansin niyo may kulang. Mga kapatid, may kulang. Kasi, merong irresponsible sa kanila. Okay, kilala po natin yan si Judas. Okay? Pero tingnan nyo yung nangyari. Ay nga, napakahalaga natin. Alam nyo kung bakit? Ulitin ko, may nakadugtong sa iyo sa church. Tingnan niyo kung tingnan niyo kung anong makikita natin dito mga kapatid. These all continued with one accord in prayer. 11 sila. Supposed to be 12 mga kapatid. Pero yung natirang 11 ang nagpapatuloy. Sige, pansinin natin maiging mga kapatid. With the women and Mary, the mother of Jesus, and with his brethren. In those days, Peter stood up in the midst of the disciples and said, Pero sabi niya mga kapatid, meron siyang kabigatan na kailangan niyang ibahagi. Sabi dito, the number of, names together were about 120. Okay? Hindi eksakto, ano? Verse 16. Sabi ni Peter, mga kapatid, as a leader, tingnan ninyo. Men and brethren, this scripture must needs have been fulfilled. Mga kapatid, sabi niya, merong kinakailangang matupad. Okay. Dahil meron tayong kapatid na nagpabaya. Tignan ninyo, mga kapatid. Sabi niya, which the Holy Ghost by the mouth of David spake before concerning Judas, which was guide to them that took Jesus. For he was numbered with us. Sabi ni Peter, kasama natin si Judas talaga eh. Okay? And had obtained part of his ministry. May part siya, may gagampanin siya. Nga lang, naging irresponsible siya mga kapatid. Okay. Kaya e ngayon, ang namamroblema, yung naiwan na 11. Dahil hindi matutupad. Yung dapat matupad, pag hindi sila kompleto. Okay mga kapatid. Eh dapat lagi tayo sa church. Amen. Tuloy natin, mga For he was numbered with us and had obtained part of this ministry. Verse 20 now, mga For it is written in the book of Psalms, Let his habitation be desolate, and let no man dwell therein. And his bishopric let another take. If we will become a irresponsible believer someone else will take our place. Dahil kailangan mafulfill ang pangako at kalooban ng Diyos. Ay ang pinakamagandang magagawa natin nandito dito na rin lang tayo sa church. Magpakalago tayo mga kapatid at maging responsible mananampalataya. Dahil kung hindi, yung naglagay sa atin ay merong ipapalit sa atin. Amen. Yun yung masakit. Nandun ka na eh, sayang. Kaya nga, habang nandyan tayo, ipanatilihin na po natin, mga kapatid. O purihin ng Panginoong Diyos. Okay, tingnan ninyo nangyari, mga kapatid. Wherefore, these men which have accompanied with us all the time that the Lord Jesus went in and out among us. Ito mga kasama nating mga tao, sabi niya, ah, uh, bakit di involve itong mga ito? Siyempre mga kapatid, tignan ninyo ha. Kukuha. Maganda talaga pag nasa gawain ka lagi. Sa kapabayaan ng iba. Amen. Ikaw ang Pipiliin. Ano, sabi ni Pedro, bakit hindi na lang yung mga lagi nating kasama mula pa noon kay Jesus Christ na sumusunod sila? Bakit hindi tayo kumuha dyan? Ano? Parang ganun mga kapatid, no? Okay? Beginning from the baptism of John and to that same day that he was taken up from us, must one be ordained to be witness with us of his resurrection? Tinan nyo maigya, dahil lagi sila sa church, lagi silang magkakasama in fellowship, mga kapatid. Merong isang irresponsible na si Judas. Patay na nga siya eh sa, sa, part, sa pagkakataon na ito, mga kapatid. Tinan nyo, kung lagi ka sa church, mapopromote ka talaga eh. <laughs> Isa doon na laging tagadalo, dumadalo, at responsableng sumusunod sa Panginoon ang mapipili, mga kapatid. Okay? Praise God. Ha? Walang ano, walang ano-ano magiging alagad yung isa doon. Ha? Maibilang sa 12 disciples, mga kapatid. Amen. And they appointed two, Joseph called Barsabas, who was surnamed Justus and Matthias. And they prayed and said, Thou Lord, which thou knowest the hearts of all men, show whether of these two thou hast chosen, that he may take part of this ministry and apostleship. <laughs> and the lang Kalanglae isa ng apostoles. oh what a privilege from which judas by transgression fell that he might go to his own place okay and they have and they gave forth their lots and the lot fell upon matthias and he was numbered with the 11 Matayas na lagi lang dumadalo. Responsable. Naging isa sa mga alaga. Amen. Okay. Pansinin ninyo. Pansinin ninyo ito. Hindi sinabi nung 11 na, oh, okay na tayong 11, hayaan na natin yung isa. Isa lang naman nawala eh. Ganyan ng mga ugali ngayon eh. Hayaan nyo na yung isa. Kasi 11 pa naman tayo eh. Mga kapatid, hindi nila sinabi yun. Dahil gusto nilang mangyari, yung dapat mangyari na nakasulat sa Biblia. Kailangan mafulfill ang scripture, sabi ni Pedro, mga kapatid. Kailangan mafulfill. Marami ang 11. Pero hindi sina nila sinabi dito na total wala na si Judas. Uh, okay na tayo, 11 tayo dito naman, isa lang naman yung nawala. Eh, that's not the after mga kapatid. Ang after nila, the fulfillment of the scripture. Kaya ang sabi nila hindi pwedeng 11 lang tayo kasi merong dapat mangyari. Ah, kaya kailangan mag-appoint tayo ng isa. Tingnan ninyo, ah. Kaya napakahalaga ng part natin sa church, mga kapatid. Huwag mong maliitin yung part mo sa church. Dahil hindi sasabihin, oh, wala na si ano, hayaan na natin. Kailangan may gagawa ng part mo, eh. Okay, kaya huwag mo sabihin, si Judas nawala. Hayaan mo na. Kasi dami pa tayo dito. 11 pa naman tayo, eh. Hindi po yun ang kaluoban ng Panginoon, mga kapatid. At nakita, salamat nakita ni Pedro, at ngayon ay nagpapaalala sa atin na ang bawat tinawag ng Panginoon po ay mahalaga. Okay? Ba't ka papatawarin ng Panginoon sa church? At pa, ka, pa, pa, bakit ka pangakoan ng kaligtasan kung hindi ka mahalaga? Mga kapatid, kaya nga maging responsible tayong mananampalataya. Ulitin ko, as a body of Christ, we're talking about the body of Christ. When one part suffer, some members will suffer. Okay? Nakadugtong ka sa ibang part. Ang isang katawan ay dugtong-dugtong po yan. Hindi po hiwahiwalay ang katawan. Mayroong maapektuhan eh. Kaya e buti na lang na sense ni Peter, sabi niya, hindi pwede na eleven lang tayo. Okay? Hindi pwedeng 11-10. Kailangan merong kukuha ng lugar ni Judas. At pinili ng Panginoon si... Hindi sila nag-election, mga kapatid. Pinili ng Panginoon si Matayas. Anong nangyari? Ito, magtatapos na tayo. Time's up na, mga kapatid. Anong nangyari? Anong nangyari sa Acts chapter 1? E pumasok na yung pinakakilalang chapter sa Bible, which is the book of Acts chapter 2. Nung kumpleto na sila mga kapatid, tignan ninyo ang nangyari, tignan ninyo ang nangyari na fulfill na ang kasulatan, tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na. Nung naging 12 na ulit sila mga kapatid, tansin ninyo yan, kaya mahalaga ang part natin sa church. Okay? Mahalaga tayo ha mga kapatid. Gampanan natin yung gampanin natin. Dahil kung maging irresponsible tayo, mag-suffer yung church, mag-suffer yung nakadugtong sa iyo at walang iba pinaka nakadugtong sa iyo as a part of the body of Christ is none other than your family. Okay? Pero sa Ephesians chapter ano kanina chapter 4 mga kapatid verse 16, kung magiging responsible believer tayo, other parts that is connected to us will grow naman. Okay mga kapatid? Anong nangyari nung nakumpleto na yung 12 disciples as apostles mga kapatid? Sunod-sunod nang na fulfill ang kasulatan. Yung pangakong Holy Ghost umasok na sa Acts chapter 2. Kapatawaran, mga kapatid. Kaligtasan, revival, Acts chapter 2 that is the very known chapter in the Bible. Lahat ng reliyon alam yan. Outpouring of the Holy Ghost ang pinakakilala dyan, which is promise ng Panginoon, kaligtasan ng mga kaluluwa, milagro mga kapatid, hallelujah, and the Lord added to the church daily. Amen. Pag kumpletong nagagamit ng Panginoon ang kanyang katawan, mga kapatid. Amen. Aminin natin ito, napakababaw na ilustrasyon nito. Aminin natin, pag may nararamdaman tayo, mahirap na tayong bumangon. Eh. Di ba? Kung masakit nga yung ngipin mo, isa lang eh. Isang part lang ng ngipin mo, no, wala na. Buong araw mo, sira na eh. Ba't di natin isipin yan sa katawan ni Kristo? Okay. Ah, okay lang ako. Ako lang naman ang pasaway sa church. Sayaan nyo na ako. Ako lang ang pasaway. Pero naapektuhan eh. May naapektuhan because someone else's are connected to you as a part of the body of Christ. At ang totoo nga eh, we don't want somebody else suffer. Okay, kahit ikaw lang ayaw nga namin maghirap eh. Dahil ang totoo, meron mahihirapan hindi lang ikaw. E sa katawan ni Kristo, mga kapatid, the easiest way, mga kapatid, para maiwasan natin na maging damaging sa iba. Hindi lang ikaw ang madadamage mo eh, pag ikaw lang nag... May madadamage na nakadugtong sa iyo. Ang pinakamasakit nga, pamilya mo pa yung pinaka nakadugtong sa iyo. Ang pinakasolusyon natin, mga kapatid, para maiwasan natin to become a responsible Christian. Sa lahat ng kabutihan ng Panginoon, alam ko maraming kabutihan ng Diyos ang ginawa sa iyo. Maraming kasalanang pinatawan. Inunawa tayo ng Panginoon. Ha? Hindi tayo natalo ng pandemic. Ang dami nating sinagupa, mga kapatid. Pati mga demonyo na nanggugulo sa ating buhay, sa paglilingkod sa atin. Diyos sa ating mga pamilya. Naghahari pa rin ang kapangyarihan at kabutihan ng Diyos. Bakit hindi tayo maging responsable mananampalatay mananampalataya bilang parte ng katawan ni Kristo? Dahil, wag mo nalang isipin yung sarili mo ngayon. May nakadugtong sa iyo, kapatid. May nakadugtong sa iyo. That's why we need to be a responsible Christian as a body of Jesus Christ. Amen. Tulungan po tayo ng Panginoong Diyos, mga kapatid. Amen. At nawa ay nakita natin ang kahalagahan ng mga gawa natin. Amen. Para sa kapakinabangan natin at kapakinabangan ng ibang nakatulong sa Praise God. Mahalaga ka maglingkod ka sa Panginoon. Kailangan ka namin, mga kapatid. Amen. Kailangan ka ng Panginoon. Ha, mga kapatid? Tayo po'y magpatuloy. Ha? Ayaw mo ba yon? May nai-encourage na iba dahil sa iyo. Amen. Ha? Gusto sana nilang mag-give up, pero nakikita ka nila kahit may problema ka, kahit may karamdaman ka, kahit ano pa man yung estado ng boy mo, nakikita ka nilang lumalaban, mga kapatid. Na-encourage yung iba. Huh? Okay? We are talking about the sufferings, ano? Pero sabi ni Paul, mga kapatid, to me now as we close. Sabi ni Paul. Hallelujah. Sa Romans, mga kapatid. For the suffering of this present time, are not worthy to be compared for the glory which shall be revealed on us. Ay magpatuloy lang tayo dahil yung mga kahirapang dinadanas natin bilang mananampalataya ay hindi pwedeng ikumpara sa kaluwalati ang mahahayag pa sa atin. May ipapakita pa ang Diyos, mga kapatid, eh, na kaluwalatian sa buhay natin. Kaya magpatuloy marami pang gagawin ng Panginoon. So God bless you mga kapatid. Amen. At naway uh, makita natin yan. Dalangin ko na makita natin lahat yan. Yung pagpapalang para sa iyo, dalangin ko na makuha mo yan. Ngunit, makukuha mo yan ng madali kapag tayo po'y magiging responsable mananampalatay. Amen. So ng Panginoong Diyos. Glory to God, mga kapatid. Amen. Kung meron kayong napulot sa gabing ito ay uh, tulungan niyo ako na ibalik sa Diyos ang lahat ng papuri. Ibigay lamang natin sa Kanya ang lahat ng pagsamba. Amen. Uh, yun po'y kagalakan natin. Amen. Na uh, itaas natin ang Panginoon sa ating mga po. Tayong lahat ay manalangin, mga kapatid, sa gabing ito. <coughs> hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. Purihin ka, sambahin ka, nag-iisang Diyos. Maraming salamat po, Panginoon, sa kabutihan mo sa amin, sa pag-iingat mo sa amin sa mga nagdaang araw, sa magda, mga nagdaang panahon. Salamat dahil nariyan ka, na patuloy na nagbibigay ng proteksyon, buhay at kalakasan, Panginoon pagtugon mo sa aming mga pangailangan. Maraming salamat sa iyo. Napakabuti mo. At sa iyong kabutihan, Panginoon, we want to respond, Lord, through serving you, Jesus Christ. Through our service, O God, that will be the best response that we can give, Lord, to you, Lord. hey okay, Lord Jesus, tulungan mo kami. Dalahin ko po na i-preserve mo po, po ang iyong mga anak, Panginoon. Na ano po ma ang panggugulo ng kaaway? ano man ang problema ng iyong mga anak, Panginoong Diyos. Dalangin ko na maghari ang kalooban mo, Panginoon, in the name of the Lord Jesus, sapagkat mahalaga ang bawat parte sa katawan mo, Panginoon. Dalangin ko, O Diyos, na patuloy mo silang samahan at higit sa lahat, ma-encourage ang bawat kapatiran na magampanan nila ang nila upang ang kanilang mga mahal sa buhay, ang mga kapatiran na tinitingila sila at ay ma-encourage din nila Panginoon na maglingkod. Gagaya ni Lois, na lola ni Timothy, minana ni Eunice na kanyang ina, ay minana rin ni Timothy Panginoon. Lord, mangyari nawa sa buhay ng bawat magulang na narito na ng kanilang mga anak, ay pray in the name of the Lord Jesus. Let them, Lord God, inherit the genuine faith, Lord. Hallelujah. That will glorify your name and will destroy the work of the enemy. Oh, Jesus, help us to become more and more responsible to your kingdom. Be end of all of your goodness, Lord we must need serve you. Karapat dapat ang paglingkuran. Ayaw, oh Diyos, tulungan mo po pa kami, paalalahanan mo pa kami, Panginoon, at bigyan mo pa kami lagi na ng mensahe mo. Nagigising sa amin, Panginoon, at mensahe din na magpapalakas ng loob namin upang harapin namin ang gampaning inilagay mo sa amin. O oh Diyos na mabuti, Lord, maraming salamat dalangin ko rin na abutin mo po ang bawat isa. Ikaw na Panginoon na nakakakita ng lahat, nakakaalam ng lahat ng pangailangan ng tao. O dakilang Diyos, abutin mo po ang bawat isa, I pray, Lord. Dalangin ko na matugunan na ang kanilang pangailangan. O mahabaging Diyos, iunat mo po ang iyong mapagpalang kamay sa kanilang buhay at mahayag na was sa kanila na ikaw nga'y tunay na Diyos na makapangyarihan na gumagawa at tumutugon sa aming mga pananalangin. Ingatan mo kaming patuloy, Lord. Samahan mo kami upang patuloy pa kami makapaglilingkod sa iyo. Ilayo mo kaming lahat sa kapahamakan. Ilayo mo kami sa gawa ng kaaway. Ilayo mo kami sa posibleng disgrasya, Panginoon. Lord, cover us, Lord. Dahil magpapatuloy po kami, Lord. Proteksyon mo mong iyong mga anak. I-bless mong iyong church, Lord. Dahil we want to be more Lord God na maging responsible ng mananampalataya. So bless your church, Lord. Bless your people, Lord, I pray. I-bless mong kanilang mga pamilyang, kanilang mga anak, Panginoon. I-bless mong buhay ng bawat isa. Maraming salamat sa gabing ito, Panginoon. Igawad mong bindisyon, Panginoon, sa bawat isa sa amin. Kapayapaan at kagalakan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Pagpapalay, inaakin namin, Lord, na sumaaming ka. Purihin ka, O Diyos. Sambahin ka, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon. Maraming salamat po sa iyo. We pray, Lord, in your name, Jesus Christ we give you all the glory, honor, and praise. Sa iyo lamang, Panginoon, Jesus Christ. Maraming salamat. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Mag-ingat po tayo. Upang ingatan din tayo lalo ng Panginoon mga kapatid. Amen. At magkita-kita pa tayo sa marami pang gawain. At maglilingkod pa tayo sa Panginoon habang nabubuhay. Physically kaya. Uh, maging maingat tayo, mga kapatid, gabang, ano? hawala na itong pandem. Okay, konting peace na lang. Amen. At lahat tayo magsasaya. Amen. Kapag totally na na-declare na, mga kapatid, na muli na tayong malaya sa pandem. So, God bless you all, mga kapatid. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Purihin ng Panginoon sa Kanya lamang ang lahat ng kalawalatian. All glory. belongs to our Lord Jesus Christ. God bless everyone.